Hello mga idol, welcome back to my channel. For today's content, pag-uusapan natin tungkol sa SSS R3. Meron tayong isang katanungan dito sa ating comment section na tungkol sa R3. At sabi niya is, sana explain din kung para saan ang R3 generator. Kailangan pa ba gamitin ito ng employer kahit online payment na siya? Bago natin sagutin ang katanungan ni Ma'am Carla ay hinihikayat ko kayo na mag-follow sa ating TikTok account. Sana mag-add to cart kayo para makatulong kayo sa goal ng ating channel. Siyempre, pakifollow na rin po tayo sa ating official Facebook page para in case na hindi ko masagot ang inyong mga comment or questions sa comment section ng YouTube ay mare-replyan ko kayo kaagad dito sa ating Facebook Messenger. At panghuli, don't forget to subscribe on my YouTube channel mag lang kayo ng any comment dyan. Kung gusto nyo paggawa ng content, gagawin po natin. Now, sagutin na natin yung katanungan ni Ma'am Carla. Ma'am Carla, ginagamit po ang SSS 3 generator para sa mga manual payment po at saka adjustment for posting. Kung halimbawa ang inyong employer ay online payment na po siya using PRN, hindi na po kayo gagamit ng R3 generator kasi automatic po posted na po yung inyong binayarang contribution. Ngayon, halimbawa, nabayaran mo na yung PRN tapos nung dinobol check mo, nagkamali ka pala ng ibang data. Halimbawa, narimit mo pala sa ibang tao yung contribution na yon ngayon, ang process nun ay ipapadelete mo yung na mo na yun. Tapos, kung halimbawa na-adjust na siya, ang gagamitin mo naman ngayon ay itong R3 generator para i-correct yung totoong may-ari nung contribution. Sana nasagot po natin yung isang katanungan ni Ma'am Carla kung may follow-up question po kayo, comment lang po kayo dyan or message nyo po ako sa ating Facebook Messenger. Yun lamang po mga idol. Sana nakatulong po ako sa inyong katanungan. Maraming salamat and God bless everyone.